Wow. Sa saysayang pangyayari ito, ito ang pagiging pinaka-importanteng merger at business transaction sa kasaysayan ng Chinese. Mabuhay ang Chinese man. Excellent, no. Excellent, no. Relax lang. Relax. Relax lang ulit. Angat mana yung mardilan. Tapos mo. Relax lang. Inhale. Exhale. Blow, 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 blow. Exhale. Blow. Tapos, tagilid dyan mami ang tubang sa ako. Sige pa. Diba? So, ko pa kali. Stop. Tapos, nakamot tayo. Kanina pa inaaga. Hold on. Matasin na, nag-TV na. Ang ganyan. Ano lang? Turog lang. Nakakasagtagin. Ano ba? Diba? Relax mo lang. Inhale. Exhale. Blow. Haya. Haya. Still sige. Still sige mo. Relax mo lang. Baba lang, baba. Okay, inhale. Exhale, blow. Di ba yung ulo mo sa ulo naman? Balik kita. Dito ang ulo mo sa ulo. Ikaw. Ano? Malaksin na. Awaton yung makabuhat na, no? Malaksin Pamatin mo na. yan. Mahiwag. Pwede. Parang, Nagpapabuhat pa ugang isa. di na nakabuhat. Nagpapabuhat pa ugang yun. Kaya marauton nga na eh. Parang easy ba lang pagbuhat niya? Bali mo yun sa kasi ha? Raman. May nagkuan yun. Nagtuba saging. Duwa na bulig. Pero Pero parang sila pagkalsa mo. Siguro. Tapos di na ano sa ano. Head na Laba, posisyon. liwat na bulig. Na bunguran mo. Excel. Pero di man eh sabay pagdara. Oo, doon na gato. Hangos. Okay. Kaya kay may nagdara pa yung uring duwa na sa peds. Pakanhe. Harayo man. Ay, kaya man. Naabuso man ang lawas. Dapat mag-alsa lang sa an kaya lang talaga. May ugali pa no kita na maski diri ta kaya kakayahon kay habo na magbalik. Oo, oo. Paano nakalungtod na sa ko ano sa
Di ba? Relax. Yan. Yan. Okay, relax. Okay, straight ang ulo. Straight na. Okay. Inhale. Exhale. Okay, isang naman dito. Up. Okay, straight ang ulo. On. Relax lang. Inhale. Exhale. Go. Straight. Pag hilutas ang madibilin sige sa ano, kulog. Okay, makulog na ni ko. Sa mga dokumento, Abilang mo lang kami. tapos Kaya ikato mo na para hilos. Sabi ko si Iso, meron titinda isda, bago maumayan na yun. Aarap talaga yun. Bago ni Uti. Paano tayo man ay dimple sila? Bimpo. hindi lang isang magkakamali at hindi isa lang ang guilty dito. Hindi ba napakasakit kung pareho kayong makakasuhan? Ano is harsh, but that is the law. Kung paano mga crisis medicine, nakatutok si Jonathan Anda. Okay lang, maski may hangin. Armado ng search warrant, hinalubog ng National Bureau of Investigation ang illegal na krimen na ito sa Barangay Isidro, Makati na ang Bago ni madibilin. Sinita po talaga ang bulig, ngunit hindi po sila. Sabi ko libra, Pag ang kulibra, naguhutong-hutong baga. Oo nga ni, hindi ko man. Tsaka na mamaga. May kunagaman din nila dito. Ang kulibra mahambag siya. Mahubak, mabaga. Naghutong-hutong. Tapos mapasok. Mapasok. Di man. Di para ba news ang kuyo? Sabi ng NBI, May luyan na may Ito no, hindi niya ma-adjust, hindi mawala. nakumpirma rin ng NBI na hindi rehistrado sa Pulan Drug nalikod ha. Butika lang ang lisensya na establishment. Mas malala ito na kamanghod sa amo ko. Naliad lang sa Mindanao. Diri talaga nakatindog. Paabot ka mo sa Mindanao. Taga Mindanao man lang ako. Taga Mindanao ka. may badi pa rin sa namatihan ko na pag pitik. Wala na ko kakabuhat. Oo, si mo yan to. Ano yan sa Pag pitik sa likod ko, wala ko pakabuhat. Meron silang May ano lang, may inano lang, may sinakat lang siya. Parang na-outbalance siya. isang danan sa ang ladder. nauna lang ito. Pero naman ang edad. Bilib mo na ako sa doktor. Siguro nasa 40 na ito. Kay kasal nga ni kunta. Kaso yung tumarin. Mapamanila na kunta. Pura pa ka lang. Ikay mahal man sa, ano baga, St. Luke, magpakairo ka dito. Ang minutes lang. Nasa 70 na. Tapos sinabi ko, Makatitinaw ko. Kaya nagastos niya dito sa Ace Hospital. Pero yan to? Badi mga tuwan. 36 plus wala. 36? Kaya sa CT scan, Oo. plus mahal pa na ang CT plus scan. 20 size. Ako 37. Ano? Gastos ko. Kasi naman ka dito sa ako. Di nag-maintenance ka na niyan. Mabalik naman niya ni ako doon sa ano kay Kuan. Pareho kayo may maintenance. Pares kami sini may maintenance. Ano ang maintenance niya? Kuan. Ang blue dipin. Okay, blood din siya. Dapat ka naman. Ay, pagsumo lang ako. Ada pa ako. Dumapa ka, diri ka mag-kuan. Relax niya. Para makarelax ka po. nang mapanood nila ng live ang Running Man Family and Concert noong April 2023. Siya yung nagsabi na nung nanonood nga kami Bago nun, sana din next time na- kami na tayo sa stage. Relax mo lang. Dito na kami. Bago din ka na. Bautista sa kanyang fur babies na sina Nacho at Zorro. Meron din silang awesome tricks na isinare sa atin. Nagbabalik si Okay Karamel. Ano mangyayari sa Iyak na mapapahiya ang nag-imbento ng kasabihang parang aso't pusa kung mag-away kapag nakilala mo Dapat talaga kung ang mapahiya. Asia's romantic dapper Christian Bautista. Meet Nacho, the nonchalant Persian cat at ang super kulit teacup Pomeranian na si Zorro. Bang sabi sa Magkaiba dun eh. man daw ng Kuan. personalities,
certified Hindi na vested nagtitinda daw man sila. ito isda. Ako ngayon, nakahilot ako. Ito yung mas Para kay ano, may mga hika lang. introvert kaya hindi Sino? ko kami Isa? Siya yung Si Kuan Balbido. Balbido. siya lang. Ito yung mas, Ito yung Di show. nagsara na kamo. Siguro kahit na Nagsara na kamo sa pwesto niyo. Uma kami pagtinda ko Ah, gahapon. di na kamo nagtitinda ka mo. Minsan lang, maluya pa no. Aksaya lang sa Bago yelo. ko nga ni siniho. May kasagpan ta dito. Bago High ka five. manano kay bro. Bukas, kaya abutin mo. Shake. Pwede ba? Yan makulong ko. Dapat talaga tratuhin sila na parang tao na talaga. Makifeel nila kasi yung love mo. Hindi, pag iwat ako sa buwag, mga na. Pinamahal mo talaga sila. Have a very good rep na you trust. Aubrey Carambel, updated sa showbiz happening. Kung nabili ka, mga Kaya ang dati may chika ni Saturday night, ako po si Nelson Gala. Yan, diba? Thank you, Nelson. At yan po ang mga balita ngayong Sabado para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Tia Arcangel. Ako po si Ivan Mayrina mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Nakatuto kami 24 oras. Ang programa nito Hindi, baka magtrabaho sila eh. Kung hindi na yung jazz. at gabay ng Ako mga sila, ang kailangan maaaring masisira ng Hanggang yun eh, pahalang nila yung magbili ko eh. Ay, may nakukulong na nga ni Nero. hindi ang kung tayo ko na, lagi din ako. Pagpapareklamo sa ako yun, bago kuman. Badi ang paghigda mo. Yun eh, abutin mo. Hindi nyo, hindi ka nagpipiti. Ayun din yun. May bilog yun eh. Bilog lang kung asan ka niya backbone. Hindi mo kung ayaw mo pa ako, hindi ka naglala. Eh, maski ang paghiyakong ko sila, di makayakong sila eh. Tulad sila. Hindi na. Makayakong. Bago nga ni sabihan ka na ito mag-ilog. Hindi ito nagbabasang pag-ilog. hinahanap ang sarili national. Harap nga niya ito ni Kuan, Manay Bilya. Ay kikilala man ngayon ni Mark. Bago kay sino na yan. Ikato mo na paraylo. Bago ko ang taga-taberna na nagtitinda isda. Si Jason ko nito, bago kilala ko. Pamangkin ni Manay Delia Punggo. Oo. Oo, si... Pamangkin si Delia. Kaya ang ina ni Delia, mao sila magkamango. Oo. Pero may man kami doon kasi naman nag-therapy sa sa na-stroke ang pamangkin. Mao nga niyo na doon, ha? Mao nga niya ito si Alberto ang nagsabi. Ayan na baga. Nagtutukin na nga sa ubak. Sabi ko, hindi nga ni magpanganangon. Mao. Ano pa daw siya, maparanga siya mag-exercise. Sige, ang lakaw-lakaw. Hindi ang lakaw-lakaw niya. Porsigido pa daw siya magayad. Ako nga ni isang kamahon. Awsan kamaon. Pangina. Kung ano. Sa pasagda, okay na eh. Pipirit man yun. Kaya nagpapadara sa kwarta sa bata. Sa Laguna. Kasi mga, Sabi ko, pagpagal ka na, mamunay ka. mga nasa bali, Permi ka lang mag-inom sa daga na Kaya tubig. nina mansunan. Mapluso niya. Ano, may cancer. Paluluin na agad ako pa. Sa ikahapon. Pagbisita ko. Di pa nga di na bisita, busy pa no kami. Busay na. Paluluin. Pero man talaga son. Badi ba ko? Lumigay ini. O ano? Ang dilim niya sa ramdamay na. Busay na siya. Busay na. Apito mi daw. Oo. Ay, bago. Naruyag man na. Nakadwa. Hindi man libot yung nalang sa bago yung may tindahan. Kasama pa ko sa taber naman. Di man lang si Siko. Di man lang kung sa ito. Saan ano? Ano lang niya, nagkukulok lang ang dugdug niya. So, meron pa kami nagkakadto. Sabi ko, manay, mapacheck up ka. May hapdos ka sa puso, sabi ko. Hindi man nagsabi na sa dudo. Kahit, di sa dugdug ko nun niya nagkukulog. Sa dugdug pa. Di kung sugad, nagbabatog pa lang, wala pa sa dudo. Niyang ko anak ko no.
Ano na, kaysa last na mo nabisita sa kanya, ano na, parang pumutok na. Sabi ko, di ka magkaon sa bawal, basi diri ma-trigger. Nanuman sa mga bawal. Bunay, manok, Oo. mga marara. Ka nagsisigarilyo pa siya. Sabi, bago ko ba din sige mo pa sigarilyo bago iawa ko na wala ka. Sabi ni Manay Dilia, altuhan nangon ayon, basi diretsoan pag ayon. Habang tinitignan ko sa lamesang ito, Kung mali ang kamot mo na luwak sa side. Ibaba mo sa Sa side, paligid straight. niya. Sa side pa. Ako lang. Gusto lang na. Dinan makulong. Kapaa. Mr. Chan, magagaling na kasamahan sa buong mundo. Ang mga Chinese family ay nagsasama-sama. Ang nagkakaisang pamilya ay may malaking kapangyarihan para paalisin ang ibang sindikato sa negosyo nito. Harani ka para na. Ang mga Chinese family ang magkokontrol ng buong market. Release ba yan si Mamay Marna, Aling? Delikado ang panahon. Oo. Pinuha ko pala. Kailangan natin Pingaki ni Ra. nang sa ganon walang anuman. Tango-tango. Pimer na. Anuman ang makikialam Wow. sa masaysayang pangyayaring ito. Ito ang pagiging pinaka-importanteng merger at business transaction sa kasaysayan ng Chinese. Mabuhay ang Chinese man. Exhale, blow. Inhale. Exhale, blow. Relax lang. Relax. Relax lang ulit. Angat mo yung mardilan. Tapos mo. Relax na. Inhale. Exhale. Blow, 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 blow. Exhale, blow. Tapos, tagilid dyan mali at tubang sa ako. Sige pa. Diba? So, ko pa mali. Hop. Tapos ang kamot dito. Kanina pa inaaga. Hold on. Batasin eh, nag-TV na. Ang ganyan. Ano lang? Tulog lang. Tagilid. Double. Diba? Relax mo lang. Inhale. Exhale. Blow.
Sige, sige. Sige mo. Relax mo lang. Baba lang, baba. Okay, inhale. Exhale, blow. Di ba yung ulo mo sa ulo naman? Pwede kita? Dito ang ulo mo sa ulo. Ikaw. Ano? Malaksin na. Awaton yung makabuhat na, no? Pamati Malaksin mo na? yan. Magiwag? Pwede. Parang, Nagpapabuhat pa ugang isa. di na nakabuhat. Nagpapabuhat pa ugang yun. Kaya marauton nga na eh. Parang easy man lang pagbuhat niya. Bali mo yun sa kasi ha? Raman. May nagkuan yun, nagtuba saging, duwa na bulig. Pero Pero parang siya ng pagkalsa mo. Siguro. Tapos di na ano sa ano. Head na posisyon. liwat na bulig, na kan bunguran mo. Exhale. Pero blow, di blow, man eh, blow. sabay pagdara. Yeah. Oo, dunagato. Hangos. Okay. Kaya kay may nagdara pa yung uring duwa na sa peds, pakanhe, harayo mo. Ay, kaya man. Naabuso man ang lawas. Dapat mag-alsa lang sa an kaya lang talaga. Basta mo na. May ugali pa no kita na maski diri ta kaya kakayahon kay habo na magbalik. Oo, oo. Ay, pagkalsa. Normal lang. Sige, baba lang. Ay, pagkalsa. Paano nakalungtod na sa ko ano, sa Di ba? Relax. Yan. Okay, relax. Okay, straight ang ulo. straight na. Okay. Inhale. Exhale. Okay, isang naman dito. Up. Okay, straight ang kawan. On. Relax lang. Inhale. Exhale. Go. Straight. Pag hilutas ang madibilin sige sa ano, pagpulong. Nagpahilot na ako doon. Oo. Danis man siya maghilot dun sa... Din eh sa ano. Oo. Pero sa pilay, ay rugso no, di pa man. Kaya kay gusto niya mahilot. Di, inagi ko. Ama, sabi mo na wala kang pakiwag? Oo. Pagkaaga. Sabi sa uli mga pakiwag ng pagkaano na yan. Sinakit ako sa Wala. Bagsak mo ulo. Ay, palas. May portion pa no sa ano ta na pag nagkamali pagpindot, di ka talaga makahiwag. Ulibra ko no. Tapos yung parahilot. Ako libra baga diri inihilot. Kaya nga, di ba? Ano pa naman pa ito? Okay, this is yung ano, yung kawan. O, okay. Nagbuhat ka. Dili ka nakaputan. Lakaw. Lakaw. Ano yung sinilas? kay. Alihan sinilas. Ayaw na pag sinilas. Lakaw. Oh, May video. Mga pira pa sinada. Bilada. Ano? Nakatiso-tiso? Kanina? Ano kanina? Inuunaw sila. Oo. Oh, yan. Wala. Sugod ako sa nakauunta. andun sa... Siya, di mo na magbigla talaga. Wala ka. Hindi, patayin mo. Hindi pa ako tapos. Yung patisig ko sa'yo. Okay. Putro ka pa. Nagpapabuhat ugang yun. Putro pa. Putro. Nabigla kaya ako kanina sa pag ano niya, na diretso. Sabi
nga ni man ako pag imod kay kakaputan pa og kakaputan ko pa og sa kamot bago magbuhat. Bali, nasala lang talaga ang pag-alsa niya. Baba lang ako magmali. Pinagastos lugod ka mo. Ayun. Pero daw pasanggatos man anamo sa ladua. Bet nga ni kay nakaayo Sa man matos sin. ninyo, pinuhuna lang ninyo. Oo. May... Binakalasan masaram na pagkaon. Andaw Diyos ko. Okay, nasa. Edas mo Eh na di yan. may man nga ni around nagpinsan man pa ya. Na taranta na. Relax. Wow. Inhale. Exhale. Blow. Okay, tihaya po. Kaya kumain sa lurang labak tabi na kuhan. Kaya bago imali na sando. Upo. Makadamdali ako. Sige po ka na. Hindi na. Kaya, Okay. Pag sunod-sunod, publimano ka ha. Mag-iwan ka. mapagalong pag birik-birik ko. Yan. Ano yan? Yan, nakasibog-sibog na ako sa buwan. Kaya masibog lang ako irog sa inyo, halimbawa matihaya ako. Wala Kaya ko ko daw sa luway-luway, yung bubang talang ko din Wala ko sabihin ha. irog ko sa inyo. Yan. Kaya kung nabibigla mo kulo ko, mariwasa, pinananggahan ang kulo. Yan, sugad sa punuan. Inananggang talaga yun. Yan, sugad sa dati nagkulog na inyo. Siyempre, makulog. Sa tulo. Nakuhan siya. Pagkuanson, pagbibirik. Inananggaan sing grabe. Kada hiwag. Malakaw lang diyo. Lungtad po Baba ka din, ngayon. Mari. Baba din. Baba ka pa din. Baba ka. Hop. Nagawin no, ang babang ay lungtad ko na natin. Sige, Papakiyat. lagi na kulog. Papakiyat sa sige. Ay, gusto na ha. Hindi ko may kuturo na. Hindi mo na ako. Yak. Yak na ako. Ay, pag-alsan ulo mo ha. Relax lang ha. Kaya pag-alsan ha. Kaya ako na sa stretch. Pamatian mo ang lower back mo ha. Ini. From lower back hanggang din sa cervical ha. Relax lang. Okay, inhale. Exhale. Relax lang. Ay, pause ha. Ay, pause ha. Bago sa ikamatay ko na ada ini. Hindi naman suwad sila, minor injury lang yun. Ang problema lang sila, kung nakakanto ka sa liparam, Mao. kaya hindi naging Yanaan. malalaki. Kaya bali, ang dalang hindi ka makahiwag, mas mangyari. Mao. Mao yun to na nangyari sa kanila pag madilig na. Maano siya, dahil lang sa stress. Pagkulat. Kasi may stress na siya sa sobrang nakulong. Ay, minsan nagpapasuhay na kami kay kung nasusukdan ko man. Kay kung, Ay, may manay siyang tao na pag may makulong irritable. oo. Termina sa kuwan, di na Mainit ang ulo. ma... Wila. Bago ko nga ni. Magtabi-tabi ka man nga ni. Magluway ka man sa history. May naman doon. Grabe na rin yung naging kliyente ko na kuwan. Pati ang attitude lang kung Bago naka... na sila. Mahala kung ikaw man ang... Hindi ba pa nga ni nagmumuda? Sa ko sobrang nakulong. Paghuna mo nga yan. Bagsak mo. Kuan, naruyag ako sili na kahuruhigda din eh. Inhale. Exhale. Relax. Kay ang tanuman soon. Oh, dito ba may pasay ka malay? Bandire, bante. Bante. Ginudak niya tanuman o katanumi nga ni. Dili lang, ba't hindi lang kami? Dito, sa unan may man lang. Yun na paliko, pakaunan so napayag doon, may paliko baga. Pakanto yun dito sa amo. Sa ila yan. Di man harayo na gad. Ano man lang. Iba pa naman pag sanay ka sa trabaho. Tapos, Yung nga yung ni good job ko na bago ko pan o di ka na muna kundi marunong pa natin. Ano kay bunot ka na. Dili ka malingkot. At tumang ka malay. Bago
balik dili na yung tumakan eh. Opo, siya nagsabi na makan eh. Cross ang kamot. Pinaturog ko muna. Tulong mo lang Mantulog. kumanay kayo. Papangtulong mo. Paano nagpapabulan ka ha? Oo. Ako ang taga po. Kapag di mo yung pukaw, bali sa aga na yung magmata. Isa ko tayo may mali dito. Ang bangka? Dali, ikaw po tayo sa kailangan. Dali makiwag. Wala sa. Dali. Maingod ako? Basa. Basa. Straight. Okay, inhale. Exhale. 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 Kabilang side. Bali ang kamot. So, inhale. Exhale. Okay. Yes. Okay naman. Okay, paano ko na? Okay, nakautro. Sige. Pwede na yun eh.